Good morning guys! Check out time, 11:30 na. Ayun, sobrang antok ko kagabi. Nanonood sana ako ng mga YouTube videos pa kaso wala na. Knockout na. And ayun nga, hindi na kami naka-attend nung after party sa mga KTV ata. Nagpunta pa sila. And I'm sure konti na lang din yung umattend dun. Pumunta dun kasi mga ano na, super late na. Kaya, yun. Si Daddy nasa CR, nagsi-session pa sa kongreso. Yun, ako naligo na ako kasi kagabi hindi na ako naligo. Tinanggal ko yung yung spray product sa hair lalo ko. So, good morning. Ayan, magsisinop na lang ako ng mga namin. Ganito, yung gown. Ay, ito pala guys kasi, ewan ko nasabi ko, baka tanungin nyo sa picture kung itim ba ng strap yung strap ba ng bra? Hello, Mafi, gising. Kaloka. Kung strap ba ng bra yung nasa picture. Hindi, kasama siya sa gown, guys. Ayan, para siguro maiwasan yung malfunction ng mga dress. Ayan. Meron siyang itim. Ayan. Para siyang strap. Lumalabas talaga siya guys. Kahit na ibaba ko siya. Umaangat talaga siya. Kaya nakikita pa rin. So, yun. Lalagay lang ako ulit nito. Tomato serum. Ayan. Nag-restock pala ako nito guys. Kaka-restock ko lang. Super benta nito Ayun. Kahit hindi ko i-post, daming bumibili nito. Lalo na sa Shopee. Yung iba, 3-3, 6-6, for personal use lang. Ayun. Very light lang kasi siya, pero ayun, nanunuot sa yung actives niya sa skin natin. Yan. And lip balm. Yung Queen, yung favorite ko na shade, galing sa organic tinted lip balm. Organic tinted lip balm siya. Tapos shade niya Queen. And then galing siya sa Beauty Wonder. Ay, ganda ng lips ko. Char. Wala pang product yan Yan. Charot lang. Hindi ko tayo. Ito yung gusto ko yung parang medyo peach lang. Natural lang. And then may cooling effect siya sa lips. May pasensya na sa boses ko, talagang bedroom voice pa siya. Literal guys. Pagkagising ko, nag-shower na ako agad. Ayun. Maganda lang tayo. Ay, didiretso na rin namin yung coat ni Daddy. Isasoli. Kasi may 1.5 na dun. Tapos, tago ko lang to para kami manghiram, may mag-rent. Hindi, baka kami manghiram, di ba? Kahiram ko. Maaraw na? Oo nga. It's maaraw na. Uwi na. Yung gown ko, ayun. Wala ko naiwan niya. Hindi ka nagugutom dati. Kaya nga Basta na kaya yung dalawa doon. Buti na lang masinop si Jada. So, ako nag-worry na sila lang dalawa na nandun. Si Chris din naman, naiiwan na siya mag-isa guys. Kaso, since addict siya sa gadgets, syempre, pag sa kwarto siya, sa kwarto lang talaga. Ay, si Jada, babae talaga. Tingin-tingin ng mga gagawin, yung ganon. Ito. Nasoli na namin guys yung coat ni Daddy. Drop lang kami dito sa Dumaan na kami sa McDonald's kasi request ni Chris. Yung daw, chicken a la carte. Chicken a la king. Colors. Paday ko natang kung meron akong guhit dito sa sa may kilay ko.
So, ayun, alas 3 daw kami halis tomorrow. Wish ko lang, alas 3 na. Hanap na sila. Ayun. Wow! Ilang ice cream din yun? Isa lang? Ice cream po sa bahay, naalala ko. Ayun nga pala. Ay, good luck naman. Baka kinain na nung dalawa. Ay, hindi yun. Kumuha ka nung ano, daddy? Mushroom soup? Meron yan. Uwi na tayo. Miss na namin mga doggies. Ayun. Pagupit kaya ako. Pagbalik na namin galing ano. Galing swimming. Pagupit ako. Paikli ako ulit ng buhok. Hirap na i-manage. Ayaw mo? Bakit? Papaikli ka? Hindi yung ano lang. Hindi naman yung ikli-ikli. Yung ano hanggang shoulder lang. Mayaw mo ba? Gusto mo mahaba? Mas kontrolado yung ano eh. Mahaba? Oo. Ayaw niya, hindi wag. Pag ganun, tutulog ako, nakain ko na yung buhok. Pag ginawi mo yung mahaba, madali ko. Okay. We're home, guys! Ayun, masaya na naman ang mga babies. Because we're here na. Diba, Maggie? Yes, Maggie. Sus! Ayan. Tapos ang gluten. Saya gluten. Ha? Ayan, kain muna tayo. Ah, Rico! Kain muna kami, baby. So, magbayad na muna tayo ng mga bills, guys. Ayan, din ako pumipila sa mga, ano, pag mga, pwera sa ano pala, sa bill sa credit card. Ayun, wala pa kasi sa GCash. So, pag mga utility lang, ganun, sa phone, tapos water, basta yung ganyan, sa GCash ko na lang siya binabayaran. Ayun, tapos pinag-iisa ko lang yan, guys. Kahit na ma-over, ano ako, ma-over, ang tawag doon? Wait lang. Sobrang dali lang magbayad. Dito sponsored ng ano, ng GCash ha. Pero, ayan, may mga siya, may cash in, send money. Asan na yun? Tinuturo ko. Cash in, send money, pay bills. Ayan, diyan ka lang mag-ano ng bills. Yan. Kasi, ano, si Meralco. Yan, hanapin mo lang siya dyan. Or are you Meralco? Yan. Tapos, yun, enter mo lang yung mga ganyan. Reference number, amount, then email. Yan. Importante yan kasi doon mo, yung pinaka-resibo niya is through email na lang. Pero may text messages kayong ano dyan, marireceive dyan. So, yun. Sobrang dali. No need na kayong pumila sa mga bayad center. So, pag ganyan na-enter mo na yung Meralco reference number, ayan, makita nyo naman siya sa bill nyo, guys. Then, yung amount, how much yun. Kailangan ano, kung ano nakalagay dito, yun din ang i-enter nyo. Kasi kapag hindi nyo pwede siyang i-round off. Kasi pag kulang or sobra, hindi niya anuin, hindi niya tatanggapin. 9,714.93. Ayan. Tama ba? Double check nyo. Tama. Then yung email na lang. Wait, ito pa, email. Yan, enter natin, maphyducky. At, where are you at sign? gmail.com. So, yun, next. Ayan. Parang confirmation. Then, pag na-confirm nyo na, tama lahat ng inano nyo, ng in-enter nyo. Confirm. Kailan ba yung due date ko? Kahapon pala yung due date. Ayun, pwede pa yan. Basta wag lang mga 1 week after ng due date nyo. Yun pala hindi nyo natatanggapin. So, ayan na. Yan. Okay na tayo sa Meralco. Sunod is saan naman tayo? Sa Smart. Yan, yung bill ni Daddy. Cable, internet, telecoms. O, diba? Talagang inaano ko to. Where are you Smart? Ayan naman.
So, same lang yung process, guys. Feeling ko ano tuloy ako ng Gcash, no? Gcash, baka naman. Charot. So, mare-recommend ko kasi to guys. Kasi sobrang dali. And, ayun nga. Kahit nasa bahay ka lang, makapagbayad ka, ayun, may email kayong marireceive din na pumasok na yung bayad nyo. Ayun, kahit sa bahay lang kayo, sobrang, sobrang convenient niya. Hindi na pipila, hindi na lalabas, yung ganon. So, basta may globe kayo, may globe number kayo, i-register nyo lang sa GCash, and then loadan nyo, I mean pasukan nyo ng pera sa mga 7-Eleven or Cebuana, yung ganun. So super dali gumamit ng GCash. Ilan yan, Ding? 4 po. Yan, ako na. Magpunas ka doon, sa damit na naman yan doon sa sa tissue. Okay? Yan. Sayang muna kami. Si Jada pala. Baka kami umalis. Isama ko to. Magkiklaim ako ng mga bayad sa Cebuana, sa LBC, tsaka sa Palawan. Pero tinanggal ko na siya, guys. Meron lang mga mga na liligaw-ligaw pa rin na doon nagsisend. Lalo na yung mga repeat order kasi na alam nila na before may ganong kami payment option. Kaso ngayon wala na kasi. Ayun nga, ang hirap. Yung hindi ka kagad makakapunta para mag-claim. Ayun, may ipon siya. Tapos pagka matagal na is mababawasan ng yung binayad nila. Mababawasan ng 100, yung gano'n. Diba sayang din? Kaya tinanggal ko na. Puro na lang bank para diretso sa account. And GCash yun. Pinakamadali. Halika na, Jada! Dala ka ng Ding? Tita. Ng... Ano ba yun? Naglaba ka ba? Kailan? Nung umalis kayo. Nilaban mo damit mo? O, sinanday ko. Kalok. Dala kang payong. Yung payong na black. Yung dinala natin. May pa red carpet sila dito sa... Ano to? New Times? Opo. New Time. Ayan. Maghuhulog lang tayo. Oh! Dahan-dahan. Ayan. Mag-ano lang tayo. Kasi change daw yung color nung yung leather. Wala yung in-avail ko na. Anong kulay ba yun? Anyway, ayun. Excited! Charot. Hindi lalagay ko yun sa guys, sa condo. Since malapit ng ma-turn over. Ayun. Ay, hindi ito. Alin ba yun? Hindi ito eh. Asan na yun? Wala na yun, yung kama dito. Pinull out na. Pinull out na. Ayan. Sarap po. Oo nga, okay lang naman. Oo. Ginagawa na rin siya kahit hindi pa fully paid. Ay, ang galing. Ang syala naman ng mga furnitures yun dito. Ito, ang ganda, grabe. Magkano to? Paano po siya? 50%. 50%? 150. Grabe. Nakakapanghinay. 50% yun. 60,000 pa rin. Ang ganda Kaso, pag malaki yung mo lang dito eh. Diba? Ang ganda Dito na po kayo sa Pasay, ha? Dyan lang sa walking distance lang dito. So, ayun nga guys. Pinull out na pala. Ding, may candy dito, Ding Kain tayong candy. Kuha tayo. Free laman yan eh. Kuha ka candy. Ayun. Ayan. Pinull out na. Dito yung nakalagay eh. So, yeah, excited. Ano yun? Frame na. Frame. Tapos included na yung niya. Ito. Sarap mahigutin na mo. Kung di ka ba naman laging matutulog na lang talaga sa ganitong kama. Ayan. Tumataging-ting na 82,000. Kama lang yun guys. Tara yun nga. Lalagay natin sa yan. Since gagawin kong Airbnb yung condo. Lalagay ko sa condo kasi. Bago condo mo. So, mag-change lang daw tayo ng color. Ito yung dati, no? Ito yung dati. Hindi na daw available eh. Ano ba maganda? Ikaw ba, no? Ito maganda kasi. Ito magandang beach. Parang ganyan lang po. Ay, ganyan. Ay, masyadong white. Parang Marumitig na. Dumihin. Yun po yung sa bed frame. Bed frame. So, ito lang pala yung nahanap ko sa baba. Maganda dito eh. So,
So, ayun guys, para siyang layaway din sa mga furniture. So, layaway nga talaga siya. Kasi depende sa'yo kung hanggang kailan mo gusto hulugan. Ayun, hanggat sa matapos mo siya. So, ako naman is, wala lang. Hulug-hulog muna habang hindi pa natin kailangan, diba? And may extra pera. Okay na yan. Ayun. Siya yung ngayon nag-assist sa akin. Wala si Milky, naka-leave daw. Ano ba yun? 5 days? Ang tagal 5 days. Pero may ano kayo? May day off kayo. Tapos, ilan ang leave, allowed leave sa inyo? Pinakialaman ko talaga, di ba yung leave nila? Ano po? Ayan, binilang ko si Jada ng undergarment niya. Dala ko gina. Hi! Oh, ano? Oh, hulo! Nabagrat! Wala! Oh, loko! Oh. Kulit mo! Hi, ate! Girlfriend ni Japong. Ate! Isa tata! Hoy! Ayaw! Ano po? Ay, wow! Galing ah! Wow! Ay! Si Jappy yan ah! Uy! Wow! Galing ah! Huwag kang tatayo ah! Upo lang! Ito naman pa-cute! Ito mukhang sanggano! Makulit! Full set. Wow! Ayan, sinukat niya yung ano na ah. Yes, pang yung sa sulat ko, grabe siya. Talagang pinulit niya pa yung sulat ko. Pinulit rin ko. Mali ba? Ayan o, dapat ganyan. Okay. Ayan. Mga products na dumadating. Pili kaming talong ni Jada. Ayan, turo-turo. Dalawang torta sa akin ay. Ay, siya na muna. Siya na una sa akin. Ano sa'yo? Sarap oh. Nilaga. Sarap. Tampo yan. Talong na may bagong. Sarap. Pero tortang talong na lang sa akin. Si kuya mo pa kaya kumakain? Morty yung titi. Adobo nga, hindi makain. Tatloy na natin. Baka sakali mainggit. Tatlo na na sa talong. Ito ang palaya. Ano naman si? Mahal. Tapsitaw. Sayote. Puro gulay. Talong sa akin, tatlo po. Naman si? Butang mo sa bayag mo yung sibuyas niya. Ayan. Maraming maharangan man. Ito po. Tatlo. Thank you. Lakad lang kami ni Jada pa uwi. Dumaan kami sa Santox na rin. Bumili kami niya. Tapos additional lang yung tortang talong. Sarap yan. Sausaw sa sausaw sa toyo kalamansi na may sili. Perfect. Look who's here. Dito si Emma. Yay! May iwan sa may team si Emma no? Panay swimming daw sila. Kaya nagluto ako ng guys, yung binili namin ni Jada. Talbos ng sayote sa sardinas. Yummer. Tapos ito liempo. Kain tayo. Saan?